Good morning, good afternoon, and good evening, mga kakuripot. So, ito naman talaga yung tanong natin, okay? Kailangan ba talaga natin itong 4K dongle? Okay, so, ayan, yun naman talaga yung tanong natin. Pero minsan, kahit na alam na natin yung sagot, gusto ba rin natin bilhin? Ewan ko na, pero ito yung experience ko sa Zhaopin Z1 Pro na 4K dongle, which is ang Z4D, okay? May pangalan pa nga yung dongle nila. May model number, Z4D. O, di ba? Nabili ko to sa Shopee with my own money. Okay? So, check out nyo na lang. Lilink rin ako sa Lazada. Kasi, syempre, meron naman yung store na to. For around 1,000 pesos. Pero dahil may discount ata, umabot na lang ako ng mga around 600 plus. Ganyan. Okay? So, worth it nga ba? Okay, so yung itsura muna niya. Okay? So, yung itsura niya, mukhang minadali. Okay, parang, ayan. Yung PCB, sinalpakan lang ng plastic. Tapos, voila. Ayan na. Binenta na sa atin. Pero buti na lang, at least, meron rubber padding sa ilalim. Okay? Rubber padding ba tawag dyan? Basta yung sa ilalim. Para at least, hindi siya magalaw sa desk natin. Tapos yun nga, merong 4K Z4D na nakasulat dito sa ilalim. Zhaopin 4K Hertz dongle. Nakasulat. Tsaka meron rin pala siya, umiilaw rin to pag nakasaksak na, tapos habang gumagalaw yung mouse mo. So yung ilaw niya, indicator siya ng current battery level ng mouse mo. Actually, okay yun. So if ever naghahanap pala kayo ng mousepad, extended mousepad, or customized na mousepad, punta lang kayo sa Level 1 PH. Both sa Lazada and sa Shopee meron kami. Chat nyo na lang yung CSR kung paano magpa-customize, kung magpapa-customize man kayo. Okay, so ayan, may mga latest kaming design. Itong Year of the Dragon. Okay, dahil Year of the Dragon, naghahanap tayo ng mga dragon na design. Year of the Dragon lang kasi ako, kaya ayan. So, alam nyo na yung age ko dapat. Okay? Dahil sinabi ko yun. Okay, so ayan. Ayan, maganda ba? So, what you see is what you get. Okay? So, may other colors lang siya. So, check out nyo na lang yung level 1 PH. Tapos, for the pairing, okay, syempre, paano i-pair to? Tinignan ko lang yung manual at saka nag-download ako ng software nila sa Zhaopin World. So, andyan na yan. Sige, try ko yung link. Pag natandaan ko, sorry, makalimutin talaga ako. So, yun na. Tapos yung manual, medyo naka-Chinese. Naka-Chinese pala talaga. So, ang gawin nyo na lang is Google Translate nyo gamit yung smartphone natin. Halos lahat naman na ngayon may smartphone. So, hiram na lang kung wala pa kayo. Kasi syempre, may mga kids pa rin naman siguro nanonood. Hiram na lang kayo, tapos i-translate nyo. 1 minute lang naman makuha nyo na. Maliit lang yung manual, okay? Basta yung pairing niya parang, hold yung lahat ng button, yung tatlo sa harap. Parang ganun. Tapos, iilaw siya, magbiblink-blink siya ng dilaw. Parang yun yung tanda ko. Okay, so check out natin yung polling rate natin ngayon. Okay, so lipat ko muna siya sa 4K. So, naka 4K siya. Start natin. Actually, hindi siya ganun ka umaabot ng 4K Hz. Siguro mga nasa around 3,500. Usually, Ayan, tignan nyo yung graph. Yung graph ang tignan nyo, huwag yung average. Kasi average yan eh. Yung graph, kaya naman niya consistent na 3,000. Pero syempre, galaw ako ng galaw. Nakakangawit rin. Ayan, buwababa minsan kasi hindi ako gumagalaw. Ayan. Kaya naman niya, 3,000 plus, umabot siya 3,700 kanina. Ayan yung maximum niya. Pero 4K hindi gaano. Okay. So mga nandyan yan. Nasa around 3K to 3,500 ang hertz niya. So ngayon nasa 2K hertz naman tayo ngayon. So bababa na to. Ayan. Ayan. Pag 2K ganun rin, almost, hindi ko alam bakit. Siguro nasa firmware or nasa galaw ko rin. Ayan. Pero almost 2K naman siya. Ayan. Pero yun nga, kaya naman niya. Ayan Depende rin sa galaw siguro. Ayan, maganda naman yung average niya almost. Nasa galaw-galaw ko rin. Ayan, humihinto kasi pag nagli-lift. Ayan. So, not bad naman. Yung 4K lang, medyo malayo kasi parang nasa around 3.5 below lang siya. Ayan, 2K umaabot naman to. So, walang problema. Kasi total kaya naman niya yung 3K. So, walang rason para hindi niya maabot yung 2K. Okay? So, ito na. Sagutin ko na yung tanong. Hindi. Hindi nyo kailangan ito. Sa totoo lang. Okay?
So, based sa experience ko, ginamit ko siya 1K, 2K, 4K polling rate. Wala akong nararamdaman na difference. Okay? Wala na. Tapos na yung video. Okay? Sige na. Bye-bye na. De, joke lang. Okay? So, ewan ko. Gumagana naman yung 2K, 4K. Makita mo yung mga polling rate na pang-measure. Meron, lumilitaw naman na 2K siya tsaka 4K siya. Pero wala. Pag yung application na, wala talaga eh. Alam mo yun, walang difference. Kasi binili ko siya, di ba? Magkano sabi ko? 999. Yun yung exact price niya. Tapos, bawasan nyo yung discount. Sabihin mo, kahit na sabihin natin, umabot yan ng 600. Di ba? Ipang Jollibee nyo na lang. Okay? Mahal na ngayon ng fast food. Sige, ipang top silogan nyo na lang or karinderya. Makakailang meals na rin yan. Di ba? Ewan ko. Based rin sa research ko, marami rin YouTubers at saka sa Reddit, nagsabi, halos wala naman talagang effect. Pero take note, technically, meron. Kaya nandun yung word na halos. Kasi, alam mo yung too little, anong tawag dyan? Para maramdaman. To feel. Ayan. Too little to feel. Nag-English pa kasi ako eh. Okay? So, masyado maliit yung effect niya para maramdaman mo. Or para mapansin mo. Or to notice. English. Okay? Ayun. So, kung ako save your money na lang. So, isa pa. Ito. Bigyan ko pa kayo ng isa pang rason. Battery life. Di ba? Siyempre, dahil 4K polling rate na. Okay? So, ginamit ko siya ng 4K polling rate. Hindi ko masyado siyang nalaro. Siguro, umabot siya ng around 7 days battery life. Di ba? Dati, nung 1K polling rate, nasa 2 weeks. So, na half. Okay? Na half. Laki nun. Pero, 1 week is not bad pa rin naman, di ba? Okay pa rin. Tapos, based sa experience ko naman, pag 2K polling rate, umabot siya mga around 8 to 10 days. Depende nga siya sa usage talaga. Siyempre, minsan may mga araw na wala ako or hindi naglalaro. Pero yun nga, yung ganun siguro, averaging yan. Kasi siyempre, kayo rin naman, pag streamer kayo, siyempre araw-araw siguro kayo naglalaro. Pero based sa normal usage ko lang, umabot siguro max 10 days yung 2K polling rate. Pero natulungan niya ako. Okay? Natulungan niya ako na malaman na bulok pala yung USB cable na nakuha ko. Nakuha ko lang. Hindi ko sinasabi bulok yung kasamang USB cable dito Okay? So, hindi pala. Yung sa original na mouse. Nasa mouse yung Ito, ang laman nito talaga yung dongle lang Okay? So, yun. Natulungan niya akong malaman na bulok yung natanggap kong USB cable kasi nagpuputol-putol yung connection. Kailangan ko pa siya ikabit ulit. Hugot kabit. Nabubutol yung connection ko. Tapos, nung pinalitan ko yung USB, ginamit ko ibang cable na wala yung issue. So, ano ba yan? Wala na nga, hindi ko na naramdaman yung effect ng 4K. Putol-putol pa yung USB cable ko. Hindi yung putol ko, yung connection. Lastly, couple of things lang bago ko tatapusin yung video. Okay? Before I end this video, English. Okay? So, may weird lang na occurrences dito sa mouse na to. Okay? Tsaka sa dongle. Dongle muna. So, minsan umiilaw to kahit hindi ko ginagalaw yung mouse. So, ibig sabihin, nadidetect niya na gumalaw yung mouse. So, di ba magba-battery drain yun? Weird lang. As in, nandyan lang siya, bigla lang umiilaw to. Kasi ganun yun. Pag ginagalaw mo to, tsaka siya iilaw. So, ayun. Weird lang. 1. 2, yung mouse. May issue ako pag charging. Kasi pag nag-charge siya, unang kabit mo, magbi-blink-blink siya. Kahit hindi pa siya fully charged, biglang humihinto, nag-iiba na yung color. Na parang fully charged na. Hindi ko alam paano maayos, pero ayun lang. So, akala ko minsan puno na, hindi pa pala. Okay? So, yun lang, may issue lang. Pero, tinuloy ko lang yung pagkabit. Ewan ko, kinulit ko lang siya. Mag-charge ka lang dyan. Ganun. So, sana maniwala kayo sa akin or kung sundin nyo man yung payo ko na wag na kayo mag-4K, hindi okay. Pag hindi, edi bilhin nyo. Links will be in the description down below nga dyan. Okay? So, wala nagpadala nito. Binili ko to both sa pera ko. So, wala tayong nag-sponsor today. Okay? So, like this video na lang kung nakatulong ako sa pag-shopping nyo. And consider subscribing na lang to support the channel. Okay? So, sige na. Let's do this again next time. Bye-bye!